Okay, magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa mga anyo at tugon ng neokolonyalismo sa silangan at Timog Silangang Asya. Dependency theory. Sa pamamagitan ng tiyoring ito, ang pagiging mahirap ng mga bagong bansa ay nananatili dahil sa pagdodomina ng maunlad na bansa sa ekonomiya ng mga ito. Ito ay nagaganap sa pamamagitan ng pagbabayad ng higit na mababang presyo sa mga produktong agrikultural na nagmumula sa mga bansang umuunlad pa lamang kasabay ng pagluluwas ng mga murang produkto sa mga bansang ito. International Monetary Fund or IMF, gamit din ng mga makapangyarihang bansa ang pagkakaloob ng mga pautang sa mga dating kolonya bilang paraan ng pagpapanatili ng katapatan nito sa makapangyarihang bansa o bilang paraan ng pagbabantay nito sa kalagayang pang-ekonomiya ng isang bansa. Multinational companies. Ang pamumunuhan o pamumuhunan ng multinational ay nagiging sanhi ng pagyaman ng kakaunting bilang lamang ng mga mamamayan ng isang umuunlad pa lamang na bansa. Ang bagay na ito ay nagiging sanhi sa ganap na pagkasira ng kapaligiran, yamang likas at yamang tao ng mga dating kolonya. Kay ang globalisasyon o pandaigdigang kalakalan. Ano nga bang ibig sabihin ng globalisasyon? Ang globalisasyon ay tumutukoy sa mabilis na ugnayang pandaigdig, integrasyon at pagtutulungang pang-ekonomiya, panlipunan, pang-teknikal, pang-kultural, pang-politikal at pang-ekolikal sa kalipunan. Ang globalisasyon ay muling pinaunlad ng pagbabagong teknolohiya nang matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay bunga ng bumababang panustos sa kalakalan at negosasyong pangkalakalan na dating pinamumahalaan ng General Agreement on Tariffs and Trade or GATT na nagbigay daan sa serye ng kasunduang pag-alis sa mga restriksyon sa mga malalayang kalakalan. Ang WTO o World Trade Organization ang nagtatakda ng mga batas na may kinalaman sa kalakalan sa pagitan ng mga bansa sa daigdig. Epekto ng globalisasyon. Okay, ang globalisasyon ay naging sanhi sa higit na maayos na at matatag na ugnayan at pagkakaisa ng mga bansa sa iba't ibang panig ng daigdig. Ngunit ito rin ang nagbunsod sa pagkakaroon ng mga solaring transasyonal sa Asya na nagsisilbing hamon hindi lamang sa mga Asyano kundi maging sa buong daigdig. Solaraning pangkapaligiran. Ang pag-unlad ng ekonomiyang dulot ng globalisasyon ay sanhi ng babalang pangkapaligiran. Ang malakas na paggamit ng karbon at langis na pinakukunan ng enerhiya ay sanhi ng nakakasirang polusyon sa hangin at tubig. Ang ozone layer, ang ating tanging pananggalang laban sa ultraviolet radiation na nagmumula sa sikat ng araw. Ang radiation na ito ang naging sanhi ng maraming kaso ng sakit na kanser sa balat at pagkasira ng mga halaman at siklo ng pagkain nagpapanatili sa buhay ng sa daigdig. Migrasyon or pandarayuhan. Ang pandarayuhan ay naging isang mabilis na kaganapan din sa Asya. Ang epektong dulot ng kahirapan, digmaan, tagtuyot, gutom at karasang politikal ay labis na nakaapekto sa mga napakaraming tao. Noong 2006, ang kabuuang tala ng mga OFW ng Pilipinas ay tumaas na ng 1.4 bahagdan sa bilang na 1,221,417 mula sa 1,204,862. Marahil ay dulot ng kahirapan. Paglaganap ng nakakahawang sakit. Ang paglaganap ng nakakahawang sakit ay lumalala sa rehiyon bunga ng higit na mataas na bahagdan ng paglalakbay ng mga tao sa ibayong dagat, urbanisasyon, pagbabagong gawing sekswal, at kontaminasyon ng hangin at tubig. Ang pagkasira ng kapaligiran ay isa rin sa mga salik na naging sanhi ng pagkalat ng nakakahawang sakit. That's it for today. Have a nice day ahead.